our channel. Shout out to each one of you who watching this vlog. Kumusta po kayong lahat? Hello, greeting all the way from Philippines. And thank you for being here to watching this randomness of my life vlogs. So, as you can see, ready na po ang lola nyo. Papasok na ako sa shop. Medyo late na. Exactly 8 o'clock na. Kasi yung patid ko, sabi ko maliligo ako 7, pero inunahan niya ako. So ako, tagal niya liligo, kaya medyo late ako today. But before that, gusto ko lang kayong batiin na sana okay lang kayo. Pandemic pa rin dito sa Pilipinas. Super strict pa rin. Waiting pa rin ako ng second dose vaccine ko ng Sinopharm, which is on October 7. Kita mo, makakalimutin na ako sa mga petsa at buwan. So, ayan, ang cute ng sombrero ko. Binili ko to doon sa kapitbahay na tindahan ko kasi nagustuhan ko yung kulay niya. Bagay ba sa akin? Ha? Ano yung kapitbahay? So, ayun, wala na may ibang ganap. As usual, pasensya na, wala akong travel vlogs kasi hindi ko maiwan yung tindahan. And syempre, pandemic, bawal lumabas pa. Kaya, pagtsagaan mo na po anong meron ako. So, maraming salamat sa pag-support at pagnood. Shout out sa inyong lahat. Ha? Alam niyo na kung sino kayo. Kayo na nandyan na laging nakikita ko sa comment section ko. Lagi nandyan nanonood sa akin. Maraming salamat sa inyo. At mag-ingat kayong lahat palagi. So, I think mga $25 na lang. Bago ko makomplete yung 100. Ang tagal. Bakit ang tagal? Huwag niyong skip yung ads ko, ha? Kasi nainip na ako. Ang tagal ko makapuno ng $100. Alam niyo yan. Siyempre, ganun talaga. That's life. So, kagabi, pagtingin ko, nasa 70 plus pa lang ako. Tapos minsan bumababa siya, minsan tumataas siya. Hindi ko alam kung bakit. Ang hirap i-achieve ng $100. Yung mga nakasurvive niya, I'm happy para sa inyo. So, sa mga hindi pa, katulad ko, don't give up. Huwag tayong wala ng pag-asa. Yung right time, darating din para sa atin. Kaya push lang. Vlog lang. As long na kung ano yung nakakapagpasaya sa atin, push lang natin. Kasi yung right time natin, darating din. Katulad nung mga natin, di ba? Nung pig-reach natin yung 1,000 subscribers, 4,000 watch hour, di ba? Nakasurvive tayong lahat. So, why not for this $100? Makakasurvive din tayo. Tiyaga lang. Walang pressure. Enjoy lang yung pag-vlog. And one day, ma-surprise tayo. Hello, $100 na ako. O, diba? Kaya yun. Huwag natin pansinin yung mga sinasabi ng mga negativity ng iba. Kasi always, laging may ganon. Mga bitter yun sa buhay. Mga inggitera. May mga tao talaga na masyadong, hindi masaya para sa'yo. Hindi masaya kung ano nakikita nilang medyo nagbago sa'yo. Pero kapag may nagbago sa'yo na naging hindi maganda yung buhay mo, tuwang-tuwa sila noon. Kaya ipagpasa Diyos na lang natin ang lahat. Pati anyway, nanood pala ako ng movie, documentary kagabi, The Secret. Panoorin nyo po yun. Maganda siya sa Netflix. Doon nyo po maiintindihan ang lahat about negativity, kung paano i-handle ang negativity in life, positivity in life. Super, super inspiring na documentary. Kasi talagang, siya, nakakadala ng emotion and totoo yung mga sinasabi doon sa The Secret. Kung paano tayo magkaroon ng peaceful and happy life despite of all the anxiety, depression, problems sa buhay, relationship, health, family, and pandemic, and everything. Nandun po. So, maganda siya. Worth it siyang panoorin. The Secret. Documentary po siya. So, siya, more on the law of attractions. Kung paano i-handle. So, yeah, yun lang yung natin, share today. And, huwag niyo skip yung ad ko, ha? Kasi kailangan ko na pambili ng ni Rasmus. Si Rasmus, hindi na siya nakain ng kanin. Ang kinakain niya ngayon, more on cat food na lang. So, nagpalit ako ng pagkain niya. Hindi na siya Whiskas. Nag-upgrade na siya. Yung medyo mahali na power cut. Yung kinakain niya ngayon. And, gustong-gusto niya yon. Medyo pricing nga lang ang 1 kilo. 150 to 70, I think yung 1 kilo. Yan ang lakas niyang kainin. Ang bilis niya ubusin mo. So, ayan, I hope before December or after December, makomplete ko na yung $100. And sana kayo din. Kaya, yun, push lang natin to. And yes, that's it for now, everyone. Palis na ako, punta na ako sa tindahan. And I wish all of you have a nice day, have a nice evening, have a nice afternoon.
So, for now, bye-bye na po and see you on my next vlog. Bye-bye! Thank you for watching!